Itadakimasu! Ganyan lang siya. Naman sa ito, highly addictive daw. Walang addict tayo dito. Hello mga ka-fooden! Ito naman ang mga ka-sisters. So for today's video, we're having Ramen Nagi. Ayan, ito ang aming favorite na ramen house, diba? Pinakita pa namin sa intro. So this one is yung nabibili siya na frozen, diba? Yes, oo. Frozen And na siya. yan, kami lang ang nag-assemble. Ayan. Hindi nga lang exact na kamukha ni Ramen Nagi. Malay natin. This one is yung Red King. And this one yung Butao King. Butao. Yun yung original nila. Yes. Butao King. Yes. And this one is the Yung Gyoza. Gyoza. Meron tayong ginawang cheesy and yung plain lang. At meron tayong ano dito. Chicharon. Chicharon. From Ramen Nagi din. Yes. Ramen Nagi chips. Yan. So, nakaka-excite. Actually, may promo kasi sila noon. Kaya napabili ako. Pag bumili ka ng 2 ramen, may free kang gyoza. Ah, yes. So, ano pa hinantayin natin? Itadakimasu! Yes. Wow. Grabe. Sabaw. Ah, ang sarap ng sabaw. Wow. Tikman ko nga rin ang sabaw. Wow. Mahanghang. Maranghang yung kanya. Gumuhit agad. Excuse me. Itadakimasu! Ka-fooden. Mga ka-fooden. Sarap. Parang kumain tayo sa ramen Nagi. Tama. Ang sarap. Na-miss ko to. Yes. Sa kasi itong ramen Nagi sa siya yung parang ano yun, no? Sa lahat ng nakainan nating ramen na authentic yung kanilang pagluto. Tama. Lasang tunay. Harap. Ano ka, sister? Anong masasabi mo? Mauulit ba natin to? Medyo mahal nga lang ito, sister. Mahal ba?
Baka naman, ramen nagi. Lahat na. Wow. Diba meron pa siyang pork, oh. Kasama talaga, as in, sa isang order, diba? Andun lahat. Tama. Assemble your own na lang. Yeah. Halos iinitin lang po siya lahat. Pag binili mo siya, pwede hindi mo pa siya kainin. Yes. I-freezer niyo lang po. Yes. Sabi nakalagay nga doon, keep it frozen para mas fresh. Pero daw. check niyo lagi yung expiration. Huh? And ka-sister, medyo muntikan ko na ma-perfect ang poached egg. Wow, Ang soft-boiled egg. ayos nga. Hindi masarap eh. Kailangan medyo siya, soft-boiled. Sulit to kasi talagang hindi ka titipire sa toppings dito. Wala siyang kasamang egg kung may lang naglagay ng egg. Naalala ko dito, pa kami ni Kuya nagpapa-additional order pa kami ng noodles. Tapos dito, di ba yung pagka-order ka dito, yun yung may fill upan ka. Parang depende sa'yo kung yung pagkaluto ng noodles, kung soft, hard, ganon. At kung may additional pang toppings. Ikaw yung mag-create ng sarili mong Ramen. flavor. Oo, yung ramen mo. Tapos may bib. Pagkakain ka. Yes. Ang grabe, miss ko talaga. Tikman natin ang gyoza, mga ka-fooden. Ikaw din ka, sister. Ito yung cheesy. Wow. Kain po! Cheers! Cheers! Sarap. Ang sarap. Parang totoo. Totoo. Hindi kasi diba hilig natin kasi talaga kumain sa mga Japanese resto. Kaya nga pangarap kong mag-isigaw yung mga katagang. Pero siya ay Nung huling kain natin kasi sa Ramen Nagi sa Mawa pa na. After marathon. Marathon ba? Remember? Ano ba yung nag-50k kayo? Hindi. Ramen Nagi nung si Aiden. Na-promote si Aiden sa taekwondo. Yun yung huli. Nga. Nagtatekwondo po kasi si Aiden. Na-stop na lang siya. Tumaba Kasi na nga siya. Tumaba na. Nag-change of career na. Naging mukbanger na. Correct. Sarap. Wow. Kailan kaya natin ma-recreate ito ka, sister? Ito na nga. Mahirap kasi talaga gumawa ng pinaka-soup ng ramen. Yung pinaka-base. Tama. Hindi natin alam yung timpla talaga. It remains secret. Charot. Then, siya, may napanood ako na pinakuluan talaga for more than 24 hours para lang ma-achieve yung perfect na broth ng ramen. Hindi tinatulugan. Kahit napakalamig sa Pinas, ang sarap kumain na sabaw. Sarap. Sobrang swak. So, sa mga iba po nagtataka kung
kung kasing same ba nung lasa. Same po. Yun na yun din. Hindi mo lang maamoy yung ambience. Correct. At hindi mo maririnig yung irashimasu. Favorite ko yun Sarap. Drinks? Red iced tea pa talaga. Para tayo nasa Tokyo. Oo, parang Tokyo, red ice. Sin lang natin ang sabaw. Oo, kasi sarap ng iced tea. Harap nga. Tagal natin din nag-red iced tea. Red iced tea ka pa dyan. Apple flavor lang yun. Apple lang ba yan? Nabudol mo ako, ha? Apple flavor yan na. Tang. Tang lang pala yan. Tikman natin itong ramen, nagi chips pala. Ramen nagi chips. Wow. Wow, sabi niya. So good, crispy, so crispy. Sana all crispy. Natin. And gusto ko lang din po naming i-shout out at magpasalamat po ulit dun sa aming previous na collab. Wala pong iba kundi ang Biyoko Food Trip. Thank you so much po, Sis Kat, Bro Jeff, and Baby Ellie. Kay Baby Ellie. Sobrang tuwan-tuwa kami. Yes. Pwede lang i-kiss si Baby Ellie. Ang sarap-sarap. Kulit-kulit. Na-dumoble, triple yung kulit niya, no? Kung natin kalimutan, kung may mga ka-fooden pa po na hindi po nakaka-support po sa Biyoko Food Trip, puntahan po natin. Yes, like, share, and subscribe po sa kanilang channel. And click the notification bell para lagi tayo updated sa kanyang mga videos. Wow. Biyoko Food Trip. Sarap din pala. Sarap. Highly addictive daw. Pakita natin. It is highly addictive. Alam, addict tayo dito. Naku, tayo matutulog nito. Ka-fooden. Gusto nga. May hinanda pang suka, Pinoy ka siguro. Pinoy na nagpunta ng Japan. Bakit? Pero pwede rin pala siyang walang suka. Kapag, kain po mga ka-fooden. Parang croquet. Oo nga. Hindi, parang yung kirey. Iba-iba rin pala ng flavor to. Midoriyo. Butao din, butaw. Ano ba yung butaw? Ano ba yung butaw? Parang naririnig ko yan yung mga batang 90s butaw. Ano ba yung butaw? Ay, ibig sabihin na ano. Ko alam. Enjoy the same umami goodness. Oh, umami goodness. Grabe, nakaka-addict nga. Oo, yung parang, syempre di ba pag kumakain ka ng chips, tagal mong maubos. Tuloy-tuloy ka Parang kuha, no? gusto mo kuha na kuha, nguya, hanggang tinaubos. Ang tayong red iced tea. And may mga gusto lang po kami i-shoutout. So sa mga ka-fooden po na mga gusto magpa-shoutout, just leave a comment down below. And shoutout po namin kayo on the next video. So shoutout po kay Ma'am She Liza. Yan, mega shoutout po Mami Sisi. Yan. Super love tonto siya kay Aiden. Love you po. And shoutout po sa mga active share ng ating mga video sa Facebook. Sila Ate Mina, sila Tito Eman, si Ninang, Mila from Australia, mega shoutout po. And kay Adi Rodriguez, ayan, mega shoutout po. Shoutout din kay Charina Rebleza, ayan, active share yan. Mega shoutout. Ate Cecil po, si kay Baby Chelsea, kay Kuya Jehu, ayan, sa Komiya family, mega shoutout po. Maraming salamat. And mega shoutout din po kay Roda Cruz, ayan, lagi nagpapa-shoutout po.
Shoutout. Supportahan po natin ang kanyang channel. Congrats po pala sa 1K subscribers. Ayan, more to come! Mega shoutout po kay Kuya Fernan Constantino. Salute! And thank you sa lagi sa pag-share ng ating mga ating mga videos sa FB. Thank you. Thank you kay mega shoutout kay Christine Cecil Lugawa. Shoutout po sa kanyang anak po, Maria Chance Vlog. Yes, supportan po natin. Subscribe and like. Abby Calderon, Nancy Suson, Imelda Rojas, Sheila Rojas, and Mamita Bereni Lagangan. Maraming salamat po. Thank you. Grabe, the umami is so good. It's addictive. Ano kasi, Stan? May re-recommend mo ba itong Ramen Nagi sa ating mga ka-fooden? Sulit po. Try nyo po, Ramen Nagi yung makain nyo sa bahay. Kasi ngayon, di tayo pwedeng mag-dine-in, di tayo pwedeng lumabas. So, lahat ng nakakain nyo sa labas, pwede nyo kainin sa bahay. Stay at home part 2. Stay at home. Season 2. Yan, season 2 na tayo ng ating lockdown. Sabi kasi ng iba, Sana daw bumalik daw sa dati. ayan, nabalik tuloy tayo sa dati. Kaya ingat po tayo Parang palagi. deja vu lang. Nangyari na to Oo nga, diba? Nangyari na to Pero nung nakaraang taon na ganitong ba, mapapayat-payat na tayo. Lumaki na mga mukha namin. Ang sarap talaga ng red iced tea. Ikaw naman sinabi mo Ako, pa, imagine ko na. favorite ko rin ng red iced tea, lalo na yun sa Tokyo. Sarap talaga. Right? So, that's it. Busog na po kami mga ka-fooden. So, sana po nag-enjoy tayo. Mag-enjoy po kayo sa ulit sa ka-sister episode. Yes. That's it for today's video. If you like this video, don't forget to like and subscribe to our channel. And don't forget to share this video. Bye! Thank you for watching.